L2202-DT, 22 horsepower. Para kay Sir Cris. Subaybayan po natin hanggang matapos. Yan, kakababa pa lang eh. Sine-check na po ng mekaniko namin kung ano pa makita niyang problema. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads natin. Naka-highlight naman number ko sa 0955-0916511. Philip at your service. Kapag di niyo ako makontak in case mawala ang cellphone ko, nasa description ang personal contact details ko po. Kapag wala na makitang problema, yan, pagagandahin na po natin at ready for pick up na po agad. Have a great day. Happy watching. God bless.